Good day and good morning mga paps, kumusta kayong lahat? Mayroon tayong panibagong project dito. Ito ay isang grass cutter. Ayan, makikita niyo dyan. Ayan. So ginagamit to pang tabas ng mga damo sa bukid. Bago ito dinala dito ay bigla na daw namatay itong grass cutter habang ginagamit. 4-stroke ito na grass cutter. Check nila yung kuryente, meron naman daw. Ang suspetsya nila yung baka daw madumi na yung karburador dahil ilang taon na din daw ito at hindi pa nalilinisan mula nung nabili. Kaya lilinisan natin siya ngayon at saka mamaya i-confirm din natin kung meron talagang kuryente. Pero bago natin simulan mga pap, maraming salamat dun sa mga nakapag-subscribe na 1,000 plus. So sana dumami pa tayo. Maraming salamat sa inyong suporta at sana tuloy-tuloy pa rin kayo sa pagsusuporta sa ating channel para patuloy din akong mag-upload ng mga free automotive DIY tutorials. Okay? So lahat po ng pwede nating ayusin dito sa channel na to ay pwede. So hindi lang po tayo more on motorcycles. So, gumagawa din po tayo ng mga grass cutter, gumagawa din tayo ng mga chainsaw, mga 4 wheels, tractor, at kahit ano po na pasok sa automotive. So yun lang po, umpisa na natin. Allen wrench yung gagamitin dito. Tanggalin natin tong cover ng karburador, luwagan natin gamit itong Allen wrench na 4mm. So, napakaliit ng mga piyesa nito kaya ingat dun sa mga nagbabalak na mag DIY ay napakaselan ano. So ito yung cover niya, yan oh. Halata naman na napakadumi na. Ayan. So nailawan, madumi. Then ito yung air filter. Yan o, may mga kasamang ano pa, damo-damo. Talagang madumi na. Then may exposed dyan yung ating carburetor. So examinin muna natin. Lahat naman ng binabaklas natin ay kailangan muna nating examinin kung paano ba to nakamount. May cover pala siya dyan. Yan, tanggalin natin yung cover. Saka natin baklasin itong dalawang Allen wrench na mahawak sa carburetor natin dito sa manifold. Ayan. Sa pagluluwag mga paps, napaka-importante rin ito. Parang paghihigpit din. So unti-unti o gradual lang yung pag-ano natin, paunti-unti, hindi yung biglaan na pagluluwag ng dire-diretso. Yan, ganyan. Luwagan nyo lang ng dahan-dahan. Nakikita nyo ito yung cable niya, throttle cable ito, nakakonekta dito. Tapos mayroon din siyang switch dito na on and off. Pero mukhang pinutol na nila. Hindi ko alam kung anong ginawa nila dito. Kasi putol na yung dalawang dulo. Tingnan na lang natin mamaya. Kung mapapansin nyo dito, may malit na screw ito. At sa tingin ko, yan yung idle. Yung plan ng idle yan. Kasi control niya o nililimit niya yung pagsara ng throttle natin. Yan, may washer. Mayroon siyang special washer. Dahan-dahan, tanggalin. Medyo mahaba yung kanyang carburetor Allen bolt. So mapapansin niyo, yan o, napakadumi. Ayan, napakadumi ng kanyang insulator. Ito yung manifold, napakadumi din. Meron naman siyang filter which is napakadumi na nga rin. Yung ating gasket, napakakapal ng gasket niya. Lagyan natin dyan. Ihiwalay natin ngayon yung mga hose. So sa paghiwalay ng mga hose mga paps ay ingatan ninyo na maputol. Medyo brittle na kasi pag medyo luma na rin. Tanggal na yung natin, humiwalay na siya dito sa filter housing. Sunod natin tong throttle cable. Tingnan nyo lang yan. Nahila na, ay i-slide nyo to. Yan o. Yan. Tatanggal na siya. Yan. So, tanggal na yon. Susunod na natin naman ngayon yung dalawang hose dito sa papuntang ng tangke. Hilain nyo lang yan. Maliliit. Ingatan nyo lang na maputol. Maganda i-twist nyo muna. Pag naghihila kayo ng mga hose, iti-twist nyo muna kasi sa katagalan kumakapit yung mga yan. Pag matagal na hindi nabaklas kasi dahil sa mainit, kumakapit yung hose natin. Tulad nito, medyo mahirap tanggalin. So gamitan natin siya ng flat screw para may tulak natin yung dulo. Dahil kumapit ng husto yung hose. Okay, so yun, nahulog yung carburetor natin. Hindi naman kayo malilito dyan dahil mas malaki yung isang hose, mas maliit yung isa. So dito yung mas maliit, dito yung mas malaki. Ito na yung carburetor ng grass cutter. Mapapansin nyo, napakaliit. Ito yung electrical tape, normal na lagyan ng electrical tape. Ganyan siya kaliit. So napakaselan nito dahil napakaliit. Okay? So, inspect natin, madumi nga. Inisan na natin to. Baklasin natin ito. Kailangan tanggalin dyan itong apat. Yan mga pap, tinatanggal lang natin yung gasolina na galing sa tangke dahil hugasan din natin pati yung tangke nila para maganda. Tutuloy natin yung paglilinis mamaya ng karburador pag natanggalan ni Bundon.
kasi nakita ko tong hose barado. Yan, kung nakikita nyo yung mga puti-puti di barado siya eh. Yan, hindi ko alam kung ano yung mga yan. Ito nakakabara siya. Ibaba na natin yung tangke para malinisan na din. Para malinis yung carburetor, malinis din yung tangke. Tapos yung mga hose, lilinisin din natin. Tama natin ngayon si Dondon, ating assistant mechanic lagi pag gumagawa tayo. So yan, linisin muna namin to ay. Tanggalan natin mga paps yung laman. Nandito na yung laman ng tangke. Wala pa sa kalahati. Tatanggalin natin tong tangke para mahugasan natin. So allen wrench lang din. Malinis na rin yung tangke nila. Sabay-sabay na yung paghugas natin ng carburetor tsaka ito. Pero okay lang to na madumi dito, pero ang importante yung nasa loob. May filter din siya sa loob, pero mukhang madumi na rin. Kaya itong hose na to, ito yung sinasabi ko na may puti. So, meron siyang puti sa ilalim. Dapat yan, clear lang dapat. Kaya may nakakabara. Sa loob, makikita nyo may mga debris. May mga dumi. So, pwedeng makabara. Sobrang lit pa naman nung carburetor natin. Kaya sensitive ito. Carburetor natin. Yan, Paps. Ipakita ko lang sa inyo yung natanggal natin na gasolina na galing sa tangke ng grass cutter. Yan. Tapos, ayan nakikita nyo dyan. Malinis tong bote kanina. Ganito lagi yung ginagawa ko kapag nag-check ako ng fuel system. Ilalagay ko sa bote para makita ko kung gaano ba kadumi or ano ba yung quality ng fuel. So makikita nyo dyan maraming dumi. Yan, yung mga duming yan, napakalit ng carburetor natin kaya hindi niya kayang i-atomize yan at saka pwedeng magbara talaga yan dito sa loob ng carburetor. Tapos, ang nakikita ko rin dito, itong hose, ito yung sinasabi ko sa inyo ito. Parang may jelly sa loob ito. Pero itong isa kasi, may mga cracks na rin siya. Sabihin ko na lang sa may-ari na kung sakali, hanapan nila ng hose ito. Tapos itong tangke niya, linisin din natin dito. Tapos anlawan natin doon sa loob kasi may mga naiwang dumi pa doon. So itong hose na to, ito yung kailangan nating i-clear. Hindi ko alam kung ano yung matumigas na yan, parang jelly. Yan o. Kaya nagbabara yan. Tingin ko ito yung return sa carburetor Tapos ito yung tayong inlet. So, linisan natin to lahat. Gamitin din natin yung gasolina nila na panlinis. Yan. So, kailangan natin dito is toothbrush ulit. Klasin muna natin. 4 lang yung nakikita kong tornilyo nito. So, criss-cross pattern ulit. Pag nagbabaklas, ganun din sa paghigpit. Napakaliit ng carburetor ng mga ganito kaya napakaselan. Kung maalala nyo yung ginawa ko na chainsaw, yan may video din ako kung paano maglinis ng carburetor ng chainsaw. Napakaliit din ng carburetor nun. Halos ganito lang din yata o mas maliit pa. Pero more or less parang ganito rin kalaki yun. Tapos napapansin nyo to, ito yung pinapambom hindi umakyat yung gasolina. Ito yung pump nya. Pinagpapump nila para makaakyat kasi hindi ito gravity fed kumbaga yung vacuum na yung nagsasak doon, hindi tulad ng mga carburetor ng motor na gravity fed na yung pagpunta ng gasolina sa carburetor nila. Ayan so makikita nyo parang mayroon diaphragm yan parang diaphragm yan. Yan yung pagkaingat-ingatan nyo pag naglilinis kayo. Kasi once na napunit yan, wala na. Hindi na makakakyat yung gasolina yan. Tanggalin natin tong diaphragm. Ingatan nyo lang. Hindi siya mapunit. Subukan natin kung kaya. Nang hindi na pupunit. Dahan-dahanin nyo na lang. Tapos meron siyang pump dito. Pero hindi na natin kakalasin yan. Lilinisin na lang natin dito. Meron dalawa dito. Tuwagan muna natin tong idle nya. Pag hindi kasi umandar yung makina mga paps, either hindi sufficient yung gasolina na pumapasok o di kaya naman ay walang kuryente. Dalawang bagay lang yung dapat nyong i-check. Either hindi sapat yung gasolina or walang kuryente kaya hindi aandar. Pero kung mechanical faulty naman, baka mayroong na-stack up na valve kaya walang compression. Or
kapag lumang-luma na talaga yung makina, loose compression na. Ibig sabihin, either kailangan na palitan yung piston ring o di kaya naman yung valvula na yung kailangan palitan. So, linisan na natin to. Hindi na natin kakalasin to kasi sobrang liit na yan. Sobrang liit. Hindi na natin ano. So, yung mga kaya lang natin abutin. Is nakalasin natin. So, ayan yung mga pyesa. Tapos, kunin na natin yung ating mahiwagang toothbrush. Dagdagan na natin ng gas. Ingatan nyo to kasi ano to diet ram.
Yan mga paps, moment of truth na, no? So, lalagyan na natin ng bagong fuel, itong grass cutter. So, ayan. Dahil nasa baryo tayo, bote-bote lang muna tayo. Ating pandarin ngayon. Bail muna natin to. Yung nasa ilalim, yung sinasabi ko sa inyo. Ayun, sa ilalim pala. Ayun. I-chok mo sa dyan. Tapos to, papalitan na natin yung spark plug, no? Although nakita nyo naman na may kuryente pa, pero matagal na rin daw kasi itong spark plug nila eh. Magto 2 years, 2 years na yata. So, nagpabili tayo ng spark plug, ito, in GK. So, parehas naman sila ng size. Ito pala yung size, no? Dito nyo malalaman yung size ng spark plug niyo, yung nakatatak mismo dito sa ceramic part ng spark plug. Yan, so CMR6A. Ayan, CMR6A. So, parehas lang naman yan. Ang importante kasi dyan ay parehas yung thread, parehas yung size. Tingnan natin tong bago. So, ngayon, dito naman tayo ngayon sa hose. Yan, nagpabili na ako ng hose sa kanila para sigurado dahil itong ano nga, isang dulo ng hose na dati ay marami ng bitak-bitak. Ayan, no? Kung nakikita nyo yung bitak-bitak, kaya sumisingaw siya, sumisingaw, kaya naman nag-decide ako na palitan na lang to. Kaya yun, bumili sila ng kapalit. So, yan, Dyson. Hindi ko alam kung magkano kuha nila dito, tanungin ko na lang mamaya. Yan, buksan na natin. So, unpacking, unboxing, unpacking. Yan, so kapag nakabili din kayo ng mga pyesa, mas maganda kung i-compare ninyo yung bago dun sa luma. So sa case na to, no, i-compare nyo lang yung luma versus dun sa bago. Yan, yung size ng hose, yung size ng rubber, tapos yung filter. Ayan, mas maganda kasi pag parehas yung makukuha nyo. So bago na rin, isang set na rin. Okay naman, sa tingin ko okay naman, kaya ilagay na natin. Lagyan lang natin ng konting langis tong rubber. Lagyan lang natin ng konti lang, manipis lang na layer ng langis para mabilis siyang ipasok dun sa pasok naman. Tapos yung yellow wire, ikutin lang natin kasi baliktad. Yung yellow hose pala, wire. Yung yellow hose, dito siya sa inlet. Dito siya sa inlet. Ito yung inlet kasi yung mas mataba. Dahil nandyan yung filter natin, diyan natin siya lalagay. Yung yellow. Itong puti kasi return to. Return lang ng karburador, yung hindi niya kayang. Sagad nyo lang yung hose para maganda yung lapat, walang tatagas. Lalagyan na natin ng gasolina yung tangke kasi tinanggal ko yung gasolina niya last time. Yan, so ganyan yung connection natin. Yung yellow na hose, nandyan siya sa inlet ng karburador. Yun. Tapos itong white, yan yung return. Yan. Hindi na kayo malilito dyan kasi yung dati ganyan din. Basta yung filter, yung kasama ng filter dito sa inlet, papunta sa tangke, okay? So lagyan na natin ng gasolina. Ipapump muna natin yung fuel. Ito, may bombahan siya dito sa ilalim. Halos lahat yata ng grass cutter may ganito. Ito. Yan, oh. Kasi itong grass cutter, yung tangke niya, mapapansin nyo, nasa baba. So, kailangan nating bombahin paakyat yung gas. Hindi tulad ng mga motor, diba, na gravity fed, na umaakyat na dun sa, ay bumababa na ng kusa yung gasolina. Ito hindi. Kailangan nating bombahin ito. Itong rubber na to. So pisil-pisilin lang yan
para umakyat yung gasolina, parang ganito. Obserbahan nyo yung yellow na hose, yun umakyat yung gasolina. Yun, kung mapapansin niyo. So antayin nyo mapuno to, tapos may babalik yan sa return na gasolina. Yan, may bumalik na, di ba? Nakikita nyo, di ba, may bumabalik na, tapos puro na. Yan. Kaya ngayon, start na natin. Sana mag-start na. Yan. Lang tayo, i-choke natin. Ito yung choke niya. Ito yung choke. Ang trabaho ng choke kasi para ma-restrict yung pagpasok ng hangin. At the same time, mas lalakas yung vacuum na papasok. So mapapansin nyo dito, sasarahan niya ngayon yung butas dyan. Pero may malit na butas dito sa gitna. Yan, may malit na butas dyan. So pag chinok mo yan, dito lang papasok yung hangin. Mas malakas yung vacuum ngayon papasok sa makina. Yan. So yan o. Yan. So try natin i-start. Nakahigop pa rin. Bumba natin ulit dahil mukhang hindi pa puro yung pumapasok. Pasan lang natin yung idle. Yun. Mandar na mga paps. Tingnan natin kung pwede nang panlinis sa bukid. Yun o. Babaan lang natin yung idle kasi medyo mataas. Sadyang tinas ko kasi para ano. Ayan. Yan. So pino nung under niya mga paps. Napino lang yung under niya. So ibalik na natin yung filter para safe bago nila gamitin. Yan, so mauna muna yon kasi ganyan nung binaklas natin, tapos itong foam, tapos so one click na lang mga paps. So ganun lang no, kapag nag-ayos kayo ng mga hindi umaandar na halimbawa motor, kahit anong makina yan na di gasolina, madali lang. Parating yung i-check yung carburetor kaya yung mga spark plug. So importante na i-check nyo yung kuryente sa yung supply ng fuel, kasi kung hindi maganda yung supply ng fuel at saka yung kuryente no, so hindi aandar yung makina. At pangatlo, nakita nyo naman yung unang part ng video na chinek ko din yung compression ng makina. Although hindi na ako gumamit ng compression tester, ay chinek ko kung mayroong pwersa na lumalabas. No? So yung daliri ko lang yung ginamit ko dito, tinakpan ko lang yung lagay ng spark plug o yung spark plug hole. So kapag malalaking makina naman, hindi ko yun ina-advise. Pero kung meron kayong compression tester ay mas maganda. Okay, so ipapatesting na natin to. Higpitan na lang natin. Testing natin ulit. Switch on natin. Ayun. So, one click na lang. Pwede nang magputol ng damo ng galped. Hindi na sa mahirapan magpandar. Lagyan natin yung takip. Ayun.
Ay, wait lang ta.